Nanood na lang isa. Yung pangit lang, yung payag ka. Kasi yung ako, yung mataba din ako. Isang malaki ako. May mga panta na ako lalaki. Una tayo. Nasaan na?
Hey, nice game. Video ulit. Ha? Bro.
Hello po, live. Uwi ka na din. And, antayin ko si Ray. Where is badminton? Badminton is Philippines. What a clear by Sir Glenn, drop by Sir Ewal, and a point.